Yan, nandito kami sa Playton, ano. Wala lang magawa si Joanna. Yan. So, tapos may meet naman kaming kaibigan, si Goldie. May tinatanong sila. Ayun, dalawang bata ay naglalaro. Yan. Bago tong bukas Playton na to. Nag-vlog na kami dito dati. Yan. Second time around. Tamang-tama, meron pa akong tokens. Kaya sabi ni Joanna, punta tayo ng Playton. Pwede dito kasi mag-celebrate ng birthday, ano? Ayan, kaya may tinitingnan niyang dalawa. Baby, slide! Belle, let's go slide! Aiden, let's go slide! What's that? Papa, look, we're playing with it. Wow! Papa! Welcome to... Asa si Aiden? Kunin mo. Get him. Dali na. Ang haba kasi ng messages natin. Pag-meet up na lang kami. Yung ano na lang, yung tatay na lang mag-slide. Asa mapapunta doon? Dito. Ayaw mag-slide nung dalawa eh. Papakitaan ko baka sumunod. Pahirapan pupunta dun sa slide. Isabel! Look! 1, 2. Woo! What's that? Nasaan si Aiden? Aiden, come here! Go ahead, dali. Get pa. Si Aiden nandun sa baba, nag-enjoy dun sa mga balls din sa baba. Oh, no! Like this, oh. Pag maano ka, sige, put mo. Sige, put. Oh, like this. Like this, baba mo. Yan. Sige. Reach. Which one? Oh, like this lang. Ano na? Oh, this one. Oh, this one. Like that, oh. Stop, wait. Hindi mo abot. Sige. Fire in the hole. Go ahead. Oh no. Ang galing na, Belle. Help, Isabel. Go, Isabel. Are you hold hands? You hold hands. No pushing, Isabel. No pushing. Hindi naman niya. Sabi na. Hindi yan. Takot yan, takot. Oh. Hindi yan. Yun na, nagbaba na. Hindi yan, girl. Girl talaga. Ako matakot ako dyan, girl. Ako takotin ako dyan, Ian. Maniwala ka dyan. You want siopaw? Yan, nandito kami sa Marvin Shop. Galing pa lang namin doon sa Playton gawa ng may meeting di apan si Joanna tapos si Gold. Yan. So, para saan? For next year. For next year, yan. So, sa next year na rin yung malalaman kung ano i-vlog din namin yun. Pero, dahil muna kami dito sa Marvin Shop kasi gutom na. Yan. Ikaw na lang? Dali ka na si Isabel pa. Sige, kasama daw ako. Yan. Baka nandyan si Sir Marvin, yung may-ari. Wala. Wala si Sir Marvin. Ha? May loaded pa? Ilan siopaw? Ikaw? 1, 2. Tatlo? Tatlo si Isabel. May show pa? May siomay? May siomay po, di ba? Ayan. Ano po? Meron silang ganito. Longganisa. Dali, ilang siomay? Mga 8 pieces lang na siomay. Gutom ka, Bel? Uy! Ba? Ayos Gutom. Pupunta kasi kami ng Midtown Mall.
Gutom talaga siya. Yung gutom yan. Naglaro eh. Hindi na rin gutom eh. Kahapon nanood nga kami ng ano, Santa's Parade. Ano, bebe? Gutom na gutom talaga. Ano ba yun? Tapos nag-pictorial to ngayon. Sa school. Sa school. Nag-pictorial to ngayon sa school. Nobel. Na-excite yung teacher. Kasi ang cute ng posing ni Isabel. Siyempre, insayado. Pakita natin sa kanila pag nakapost. Bumibili ano. Buti na lang, meron pang loaded. Yan din. Yan. Gutom talaga. Gutom talaga. Oo. Matigo. Ano yan? Ano yan? Ayan. Sapa. Kagat. Kagat. What's that sound? Hintayin lang namin to sa Isabela Kinay, matapos. No. No. You don't have your Punta na kami ng own Midtown. No? You have your own daw. Nakakaubos na yun ng isa. Kaya niya Ano, maubos ate, yun. siguro? May water ka ba? Wala kang water. Hindi, nasa bag niya sa akin. Sa bag. Huli na. Inggit ako. Loaded. Sarap po dito ano, sa Marvin. Marvin Shotow. Hindi si, Minsan, hindi Marvin ni Crystal. Toast. Hmm. Yee. Sabi sa forecast ano, ngayong November 18 eh, magdamag ata mag-snow no? Sana wag. Saturday. Ay, oh, 6 p.m. oh. 6 p.m. Nagsisimula na ata. So, magsisimula ng snow. Ngayong taon, ngayong season. Ano yan? Ano yan? Oh, yun oh. Tingnan nyo. Pero hindi pa naman. Ano lang, madilim. Dilim sa labas. Mamaya, pakita ko sa inyo. Parang excited ako ng siomay. Ay, oh. Ano? Saturday mag-snow. 100% snow today. I-vlog natin yan. 100% snow today. Mamaya. Pag grabe ang snow eh. Tingnan ko sa labas. Grabe talaga, gutom na gutom ang bata. Oh, Yung chorizo yun. Kuha naman chorizo. Yun na. Yan. So kung hindi niyo pa na-try tong Marvin Siopaw, Kanino ka nagmana? sa nanay. Try niyo po i-try yung Marvin Siopaw, ano? Gusto niya ang lasa ng chorizo. Chorizo. No? Pwede kayo kumain na dito. Yung siomai, meron silang siomai na may ano, for only $10.99. Yung siomai na may kanin. Are you done? Tapos kakain pa kayo sa Midtown. No. Bili tayo ng ano, kale. Gusto ko magata, ginata ang kale. Parang ang sarap magata. No. May tinapa tayo doon eh. Tamang-tama 'yun. Ginata ang kale. Tapos may adobo pa eh, di ba? Yung tirang adobo ni Papa. Tamang-tama 'yun. Sarap. Gabihan. May. Ang gabihan, hapunan. Hapunan. Dinner. Supper. Si Isabel solved na. Sige na. Yan. Meron din ako. Meron pang ano. Sinisave ko yun mamaya. Bukas pala magkukuskus ako ng sasakyan, no? Yelo. Pumunta tayo ng ano, Canadian Tire, mami. Bumili tayo ng panglagay sa ano, tingnan natin. Yung panglagay diyan sa windshield. Yung para sa snow, para hindi tayo magkiskis. Kasi pag parang po ng ano, pag ang parking nyo nasa labas, wala. Maglilinis kayo ng sasakyan. Magkikis-kis kayo ng sasakyan. Nobel, ano Bel? Ayos na? Muntong hininga. In fairness to the Naubos? So are you done na? We're going to, ano na, Midtown?
Mamaya na? Not Oh, yet, sige. not yet. Gusto mo? Oh, sige. Ubus yun, Isabel. Tubig. Kunin ko yung tubig sa sakyan. Yes, please. Grabe. Nabibigla Na doon sa likod. Sa bag niya, daddy. Sa bag. Nabibigla ako. Gutom talaga, no? Tuwa ko man. Parang hindi pinapakain. Oh, saglit, kunin ko yung bag. Ay, yung ano, tubig mo. Grabe. Mama, check the egg. Get I the don't egg. like that. You eat the egg. You like egg baga? Yeah. Kano ka ito, dad? 40, 17? Grabe naman. Ewan, yun. 13, 17, yun lang. $13. False alarm, hindi kami natuloy sa Midtown. Gawa ng si Isabel knockout na. Tulog na. Nabusog. Nabusog si Isabel. Lusog na bata. Yan. Kaya napadpad kami dito sa Superstore sa 8th Street. Gawa ng bibili rin ako ng kale. Kasi maggata ng kale, no? Yan. Bira ako nakakalam no na ginagataan ng kale, pwedeng gataan, masarap. Kasi siyempre parang laing din yun eh. Masarap. Pang salad lang 'di ba ang kale? Ang dami pang Christmas. Magluto tayo. Pag binuksan mo. Ano yan? Tumitingin si Joanna ng mga pang-dekorasyon. Pasko. Ganyan. Mga naka-sale. Ito mga $2 ganyan, no? Dahil. Oh, St. Ives. $4.99? Hindi. Earn 15 points for every $1 spent. Oh, okay. So may PC, ano kita Kaya yun? po kita din sa auntie. Pwede yan. Ano? Gusto ko na. Sige, tanong mo sa ante. Pag may PC ka, makaka-earn ka ng points. Points siya. Bako siyang sale na ano. Mabigat na ang buluday. Pinaupo ko dito. Mabigat. Doble ang bigat pag ano? Pag tulog. Kawawa man, pagod. Napagod. May pictorial kasi kanina. Naglaro pa. Nag-school. Busy. Tulog na tulog oh. Kung ano-anong naka-sale dito sa Superstore. Ano ba itong mga band-aid? Pag nakita to ni Isabel, nako, mga band-aid na to. Ano yan? Para sa shower? Yeah, pag nag-shower Sa ka, bathtub? ilalaag mo siya. Para pag nag-shower ka, yun yung Pati? naamoy mo. Ano yan? Shower steamer. Sugar cookie. Ay, lalagay mo lang sa baba sa tub. Para Oh. pag nababasa. Place your steamer on the floor of your shower so it gets wet. Lamuin mo. Magkano? $5. $5? Mahal. Dami Christmas decors. Nagsilabasa na at anong Halloween. Dami. Oh. Nabigla ako dun sa nagsasalita. Please, Matt, para sa ano? Sa Pasko? Sa Pasko. Pwede rin. Magkano? $5. Para ganun. Dahil na, ano na lang, gano'n na lang. Ang tawag niyan? Mantel? Mantel na lang. Mantelarama? No! Level up tayo, home sense. Home sense. Ito maganda yung ice cream mo. Yun mo. Kaya nga din. No, ang cute oh. I don't know how much. Walang presyo. Ang presyo. $5 ata. No, I don't think that low. Ay no, ay may naka-yellow tag oh. Oh. Flyer rate daw. I don't think so. Mahal din. Christmas tree. Hmm. Si Wolverine. X-Men. Oh, sige na, tuloy. Si Sonic, yung sa Sonic, oh. Para sa mga pipi. Oh, Pokemon, Mickey Mouse. Ano yan? Si Belle. Oh, wow, mga Si Disney. Rapunzel. Si Snow. Ay, my God, mapapagastos na naman. Pero Lalagay walang mo sa- price siguro. Ibig sabihin, mahal na mahal. Di pa, kasi nilalagay pa lang nila. Sige, balik tayo. Pero, yung Disney character nandiyan. Si si Mermaid. Mga Pati Disney. si Harry Potter. Disney princesses. Diyos ko, mamulubi tayo dito. Gusto yun ni Joanna yung mga Disney. Dito kasi sa Canada, na hindi kagaya sa Pilipinas, pagpatak na nga 1 ng September, talaga purong ano na. Ano yan? Dito, ang mga pauso nila sa mga kids,
yung everyday, may elf. Tas basta May, yung may task ata yan, may di ba? task ang Oo. elf. Basta dapat ang rule, wag i-touch si elf. Ito yun, oh, di ba? Kasi Yan. pag na-touch si elf, mawawala ng magic. Pero sa kana, hindi ko pa kaya mag-ano. Si Isabel, wala, Kasi ano pa everyday. yun? Everyday kasi. Hanggang ano yan? 25? Mm-mm. Everyday? 25 days? Tapos dapat wag niyang i-touch kasi mawawala ng power. Mawawala ng power. Dito sa America, North America, mga... Hindi naman ang ano nila. Yan naman ang pauso nila sa mga bata. Wala, si Isabel knockout. Ano? Ano naman yan? Oh, $8 na lang. Candle? Oo, ano, ito na lang ang pang ano. Lagay mo sa ano? Sa washroom. Hindi, sa bunutan. Sa bunta. Christmas party. Oo. Ding, ding, Daddy, ay ding. ito nga daddy, buksan Ano mo. dyan? Ito. Holiday cookie. Nandyan. May strawberry kaysa pa. Ayan, may pinya. Gusto ko yung may pinya. Gusto mo yung sa ilalim? Anong petsa mo niyan? Nabuksan. Anong petsa mo niyan? Anong petsa mo niyan? 18. Kailan ito ginawa? 18, sige na, okay na yan. Ito na? O gusto mo yung sa ilalim? It doesn't matter, basta November 18 ginawa. Ay, hindi. Ayaw ko yung may green. Ay, tama. Paroy lang. Kasi, Ito na lang. Balik ko to. Daming prutas, no? Buti yung balat na. Kuha ka maming barbecue. ay, maalat ko, madali akong pakuli sa superstore. Ayan. Mga ano, Ito. pa-winners pakunta sabi. Get mo na yan. Ayan. 1 kilogram din. Buti yun, ano lang. Sa Tokawan. $9. $10. Balakaan. Ha? Hindi ko naintindihan. Sabi niya, bili na kayo. Itong mga chocolate, hindi naman nakasale. Sa Pasko na yun magsisale. Tapos na yung Halloween And eh. I think we're done with chocolates na. 5% na lang dala sa cellphone mo. 5% na lang oh. Maitim na. Awat na. Nakatuwa lang maglakad-lakad dito sa superstore kung ano-anong sale. Nakakawili. Mami, kuha ka ng kale. Ilang bago? Ubo. Pwede to. Pwede pa to. Wait, mga kaplas. Mga 3 siguro, no? Ha? Magkano to? 5.49 din ay. Ha? Ay, bit pa. $2 pa lang kale. Kala ko 5. Grabe yan. Bakla ko mango. Ay, Wait. ang ganda ng kale, no? Thank you. Oh. Ay, hindi yan. Bili ako mangga. Hawakan mo na agad yan. Ah. Ito na lang. Aywan. Pwede na yan. Kulang sa akin yan. Mangga. Ini, Magkano yan? Ganyan. I don't know. Basta alam ko gusto ko. Okay. Let's go. Gata naman, gata. Ha? Gata. Guta. Let's go. $1.99. Mura to. Ngayon. Mga dalawa na. Alam mo na. Tapi mo yung ginagamit ang Bagay, mga tatlo. Ngayon expiration. Ano pa? 2027 pa. Gusto padala natin sa Dapat na. Ito para ano? Sige. Para may stock sa bahay. Pero yung gamit. Bagay. Come on, let's go, let's pay. Yan. Let's go na. Nice snow po eh. Nice snow. Gising ng Buliday. Nandito naman kami sa Winners. Nanguha na kung ano-ano yung Buliday. Gloves, mami. Oh. Ano? Kaya ko pa naman. Buti itong ano to, Winners. Anong oras to nagsasara? 9. Alas 9 na. Dati anong oras? Dumagdag ng isang oras. Ano yan?
Wala, tingin-tingin lang kami dito tapos uwi na rin kasi na-snow na. Nakatamad na rin. So, yun lang aming vlog ngayon. Random vlogs lang dito sa Saskatoon City. Para may magawa lang ngayong araw. Ano, Bel? Naglaro si Isabel sa Playton. Tapos natulog. Tapos pag alis namin dun sa Superstore, nag-iiyak kasi nagising na siya. Bakit daw hindi siya sinama? Tulog na tulog ka. Say bye-bye na. Bel. No? So, bye-bye. See you ulit sa mga susunod na vlog ni Isabela dito sa Saskatoon. Bel. No, Bel.